Autopsy of a dead church member. Pag sinabing autopsy o autopsiya, ito ay yung pagsasaliksik o paglitis ng dahilan dahil ikinamatay po ng tao. Ang pagsusuri ng katawan upang matukoy ang sanhi ng kamatayan. Bakit nga po bang maraming namamatay o nawawala sa pagiging Kristyano o maging sa paglilingkod sa Panginoon? Ito po ay ilan sa mga itinuro po sa atin ng mga pastor. Causes of death. Number 1, starvation. Number 2, spiritual diabetes. Number 3, sclerosis of the liver. Number 4, Sunday sickness. Number 5, big head. Number 6, discipline. Number 7, big mouth. Number 8, stiff neck. Number 9, always looking back. And number 10, too busy. Ang topic po natin ngayong hapon is yung number 11, patting himself on the back or patting oneself on the back. Pag sinabing patting, sa Tagalog ay yung tinatapik-tapik. Amen po. In Matthew chapter 6 verses 3 to 4, but when you give to someone in need, don't let your left hand know what your right hand is doing. Give your gifts in private, and your Father who sees everything will reward you. Tinuturo po sa atin ng Panginoon sa hapon po na ito, na sa tuwing tayo po ay gagawa at gumagawa po ng mabuti sa ating kapwa, don't let your left hand know what your right hand is doing. Because most of the time, a person is pridefully celebrating his own personal acts of righteousness. Kung aatras po tayo ng konti sa verse 1, ang unang salitang mababasa po natin ay yung salitang mag-ingat kayo. Kasi kung hindi tayo mag-iingat, posibleng tayo po ay mapahamak. Amen po. Ang Biblia ay maraming warnings. Marami pong babala. As we can see po dito po sa ating bansa, maging sa batas trapiko pa lang, ay marami na pong signs and symbols, marami na pong warnings, mga babala. Amen po. Kailangan po natin itong sundin dahil ito ay batas at kung hindi ito susundin, posibleng ito po, tayo po ay mapapahamak. Katulad po ng malaking signboard sa may C5. Ang nakalagay doon, walang tawiran, nakamamatay. Marami po dito ang di nakakasunod at marami po dito ang napapahamak. Because instead of maglakad sila sa overpass, tumatawid sila sa gitna ng mabibilis na mga sasakyan, kaya sa lugar po na ito, marami pong nasasagasaan. Marami po ang namamatay. Mabuti sana kung may pedestrian lane, pero sa lugar po na ito, wala. Kaya kailangan sumunod po tayo dahil sa simpleng babala na ganito ay maaaring ikakapahamak po natin. Ganon din po sa batas po ng ating Panginoon, katulad po ng sinasabi ko kanina sa Biblia, marami pong babala, marami pong mga warnings na ibinigay po sa atin ng Panginoon. Dahilan ng Diyos kung bakit madami siyang babalang ibinigay o mga warnings na ibinigay sa atin, dahil yun ang paraan po niya para tayo po ay ingatan. Amen po. In Matthew chapter 6 verses 3 to 4 sa Tagalog version, sa halip kung magbibigay kayo ng tulong, huwag na ninyo itong ipaalam kahit sa pinakamatalik ninyong kaibigan upang maging lihim ang pagbibigay ninyo at ang inyong amang nakakakita sa ginagawa ninyo ng lihim ang siyang magbibigay ng gantimpala sa inyo. Kung aatras po tayo at babasahin po yung Matthew chapter 5 verse 16, ito po ang sinasabi. Gayon din naman, dapat ninyong paliwanagin ang inyong ilaw sa harap ng mga tao upang makita nila ang inyong mabubuting gawa at papurihan ang inyong Ama na nasa langit. Kinukontradik ba ng Diyos yung salita niya sa Matthew 5:16 sa Matthew chapter 6 verse 3 to 4? May pagkakaiba po ba yun? Of course, hindi po niya kinukontradik
Kung sinasabi ni Jesus sa Matthew 5 verse 16 na ipakita mo ang iyong mabubuting gawa, tapos pagdating sa Matthew chapter 6, huwag mong ipakita ang iyong mabubuting gawa, ano po bang difference nung dalawa? Hindi po issue dito kung ipapakita mo o hindi yung mga mabubuting bagay sa kapwa mo o maging sa simbahan na kinakabilangan mo. Ang issue po dito yung motibo mo, yung layunin po ng tao. Bakit niya ginagawa ang isang bagay? Amen po. Sa Matthew chapter 5 verse 16, pinapakita mo ang mabubuting gawa dahil gusto mong maparangalan ang Panginoon. That's your motive, your intention. Sa Matthew chapter 6 verse 1, kaya sinasabi ng Diyos na huwag mo na lang ipakita ang iyong ginagawang kabutihan. Bakit? Dahil gusto mo ikaw yung mabigyan ng credit. Ikaw yung mabigyan ng recognition. Ikaw yung mabigyan ng glory o yung parangal. Ikaw yung mapansin at hindi ang Diyos. Sinabi po ni Jesus, yan ang dahilan kung yan ang motibo mo, kung yan ang ninanais ng puso mo, nagiging KSP ka lang, kulang sa pansin. Huwag mo na lang ipakita, huwag mo na lang i-broadcast, kasi useless lang dahil wala ka namang makakamit na gantimpala mula sa langit dahil kinukuha mo na dito ang credit, ang glory na dapat para sa Panginoon. Dito po sa Matthew chapter 6, first, tinuturo po sa atin ng Panginoon sa verse po na ito, number 1, He teaches us to give. Number 2, He teaches us to give purely. Amen po. Ang importante sa mga Pariseo at ang mga eskriba ay yung panglabas po na ano. Sila yung mga pakitang tao. Ika nga, ang mga motibo nila ay yung nakikita ng mata. Hindi mahalaga sa kanila yung nasa loob, yung puso. The heart is not necessary to them. Yan po ang kabaliktaran na tinuturo po sa atin ng Panginoong Jesus. Si Jesus ay nakatingin sa puso at hindi sa panlabas. Si Jesus ay nakatingin hindi sa nakikita ng mata, nakatingin siya doon sa mga taong pasekreto kung tumulong. Hindi yung naka-broadcast madalas sa social media. Hindi nag-aabot ng tulong kung walang camera. Kung atras po tayo sa Matthew chapter 6 verse 2, ang sabi niya dito, kaya nga kapag ikaw ay namamahagi sa mga kahabag-habag, huwag mong hipa ng trumpeta na nasa harapan mo, gaya ng ginagawa ng mga mapangimbabaw sa mga sinagoga at sa mga daan. Ginagawa nila ito upang sila ay luwalhatiin ng mga tao. Katotohanan, sinasabi ko sa inyo, tinanggap na nila ang kanilang gantimpala. Itong mga Hudyo po na ito ay relihiyoso. Yes, you heard it right mga kapatid. Sila yung mga religious people. At dahil sa kanilang pagiging relihiyoso, likas sa kanilang pagbibigay. Dahil bata pa lang po sila, tinuturuan na po sila kung paano magbigay. Ang issue po dito ay kung ano ang motibo nila sa pagbibigay. Kaya sinasabi po ni Jesus, mag-ingat sila na huwag gayahin ng mga Pariseo ito na mapagkunwari. Na sa tuwing magbibigay sila, ay magpapatunog po sila ng trumpeta. Base sa mga scholar kasi, yung mga Pariseo po talaga noon ay nagbibit-bit po ng turutot ng mga trumpeta. Sa tuwing nagbibigay po sila ng limos sa lansangan o sa sinagoga, ay nagpapatunog po sila ng turutot. Yan yung sinasabi ni Jesus sa tuwing tayo ay magbibigay, huwag po tayo magpapatunog ng trumpeta. May dala nga po ba tayong turotot sa tuwing tayo po ay nagbibigay? Madalas kapag sa simbahan, kapag malaki yung binibigay, nakalabas po yung ulo ng 1,000 eh. Dahil gusto ipagmalaki, gusto ipagparangalan na malaki yung ibibigay niya. These are the show of Christians, ika nga. Because having the right motives matter to God. Katulad po ni Hari Herodes sa Acts chapter 12, hindi ibinigay ni Herodes ang kaluwalhatian ng Diyos, yung glory na para sa Panginoon, kaya't kinain siya ng mauod at namatay. Therefore, pag kinuha mo yung glory na para sa Panginoon, ikaw ay mapapahamak.
Ang pagnanakaw ay kasalanan. Amen po. Kaya po wag po nating nakawit ang glory na para sa Panginoon. Dahil walang maidudulot sa iyo ito na maganda. Amen po. So never brag about yourself, never fish for compliments, don't be a people pleaser. Once again, having the right motives matter to God. Imbes na glory to God, praise the Lord, purihin ang Panginoon, magiging glory to me, na dapat sa Diyos lahat ang kapurihan. Amen po. In Luke chapter 17, verse 10, when you have done everything you were told to do, should say, we are unworthy servants. We have only done our duty. Sa Tagalog version, gayon din naman kayo kapag nagawa na ninyo ang lahat ng inutos sa inyo ay sabihin ninyo, kami ay mga lingkod na walang kabuluhan. Ginampanan lang namin ang aming tungkulin. All that we do is what is our duty. We cannot lay claim to having rendered any service that will bind Him to show us favor. Amen po. We are serving God because He is worthy to be served. God created us for the glory. For His glory. Amen po. In Romans chapter 11 verse 36, for from Him and through Him and for Him are all things, to Him be the glory forever. Next, bakit nga po ba maraming namamatay o nawawala na mga Kristyano o maging sa paglilingkod sa Panginoon? One of causes of death is number 12, finger pointing. We live in an age of blamers. When anybody stand up and admit they are guilty without making excuses. In Matthew chapter 7 verses 3 to 5, and why do you look at the speck in your brother's eye, but do not consider the plank in your own eye? Or how can you say to your brother, let me remove the speck from your eye, and look, a plank is in your own eye? Verse 5, hypocrite. First, remove the plank from your own eye, and then you will see clearly to remove the speck from your brother's eye. The problem is that we have disconnected rights from the responsibilities. People are fixated on their rights, but have shriveled sense of responsibility. As a result, if they don't get what they want, they assume it must be somebody else's fault. Don't blame me. Naalala niyo po ba yung gumawa ng golden calf si Aaron para sambahin ng mga Israelita? Nagalit po si Moises that time. Naalala niyo po ba? At ang sabi po ni Aaron, huwag kang magalit sa akin dahil alam mo naman kung gaano katigas ang ulo ng mga Israelitang ito. Sila yung nag-push sa akin para gumawa ng guyang ginto para sambahin. Sabi ni Aaron, don't blame me. It's not my fault. Maging kila Adan at Eva, nung kinain ni Eva yung bunga, nagalit ang Diyos, isinisi niya kay Adan. At si Adan, sinisi niya kay Eva, at si Eva, isinisi niya doon sa ahas na nang-akit sa kanya. Madalas kapag dumadaan ng tao sa suliranin, isinisisi sa gobyerno o maging sa ibang tao. Bakit nga po ba maraming taong walang trabaho? Kasalanan po ba ng gobyerno? Yan ang madalas sinasabi ng tao. Ngunit hindi naman talaga kasalanan ng gobyerno. Kung walang trabaho ang tao, madalas nag-a-apply sila sa trabaho, hindi naman sila equipped. Hindi naman po sila capable sa trabaho na ina-applyan nila. Nalala ko nung kakilala ko yung nag-apply sa isang company, in-interview po siya, tinanong siya kung ano ang kayang gawin nito, at ang sagot niya, wala siyang alam gawin. Nung hindi siya tinanggap, isinisisi niya dun sa kumpanya kung bakit hindi siya tinanggap. Ang sama ng loob niya, kasi bakit hindi siya binigyan ng trabaho, hindi siya binigyan ng chance. We blame others, we blame circumstances, we blame the society, and even God. Always remember,
every time you put a finger at someone, there are 3 points back, pointing back at you. Try nyo po. God doesn't give human beings authority to judge the righteousness of others using our own preferences as the standard. None of us are perfectly righteous ourselves. We are in no position to casually pronounce judgment because we ourselves can be guilty of sin. Amen po. Ano po bang dapat nating gawin? Number 1, always tell the truth. Sabi nga po ng Bible, you will know the truth and the truth shall set you free. Number 2, if you are guilty, stop making excuses. In an age when everyone wants to make an excuse, admit what you've done wrong and stop talking. Put a period right there. Number 3, if you're wrong, admit it and accept the consequences. In a culture of cover-ups, people are more likely to forgive as well, just admit that we've done wrong. Instead, we fool no one by spouting a bundle of lies. Number 4, having a humble attitude. This calls for humility. In 2 Corinthians chapter 13, verse 5, subukin ninyo ang inyong mga sarili kung kayo'y namumuhay ayon sa pananampalataya. Suriin ninyo ang inyong mga sarili. Hindi ba ninyo nalalamang nasa inyo si Kristo Jesus? Maliban na lang kung kayo'y mga bigo sa pagsubok. Why should we examine ourselves? Number 1, to determine whether we are in faith. Number 2, to determine if Jesus Christ is in us. Number 3, to determine if we are disqualified or we are failed to do the test. In Revelation chapter 3 verses 1 to 2, ang sabi niya po dito, isulat mo sa anghel ng iglesia sa Sardis. Ito ang sinasabi na nagtataglay ng 7 spirito ng Diyos at ng 7 bituin. Alam ko ang ginagawa mo, ang alam ng marami, ikaw ay buhay, ngunit ang totoo, ikaw ay patay. Kaya't gumising ka, palakasin mo ang nalalabit pa sa iyo upang hindi ito tuluyang mamatay. Itong simbahan po na ito ay tinaguri ang dead church. Maaaring andun yung paglilingkod nila sa Panginoon, iyan maaaring malayo yung puso nila sa Panginoon. Kaya sabi nga po ng Biblia, examine natin ang ating mga sarili dahil maaaring nasa paglilingkod po tayo, iyan malayo naman po ang ating loob, ang ating puso sa Panginoon. Mukhang buhay sa labas, pero patay sa loob. Pwede po pala yun. Kaya kailangan po natin ang revival. Amen po. Ito yung dalawang topic po natin this afternoon kung bakit po marami ang namamatay, nawawala sa pagiging Kristyano, maging sa paglilingkod sa Panginoon. And last verse po, bago po tayo magtapos this afternoon, 1 Corinthians chapter 10 verse 31, whatever you do, do all for the glory of God. Glorify God in everything we do. God is the God who sees, knowing that from the Lord, you will receive the inheritance as your reward. Amen po. Yun lang po sa hapon po na ito, tayo po ay manalangin. Yes, O God, Ama, sa pangalan ng Panginoong Jesus, Lord, maraming salamat for this wonderful afternoon ng mga tinuturo mo sa bawat isa sa amin. Lord, patuloy na nagpapakumbaba kami sa iyong harapan. Humihingi kami ng tawad, Lord, sa mga nagawa namin, Panginoon, sa mga reactions namin, sa mga nasabi namin, O God, na hindi nakalulugod sa harapan mo, O Diyos. Lord, bigyan mo kami ng puso na madaling turuan, O Diyos. Bigyan mo kami ng puso, Panginoon, na madaling kausapin, yung madaling i-correct, Panginoon, upang magawa ang perfectong kalooban mo. Lord, patuloy sa mga nanurood, patuloy ingatan mo, O Diyos, patuloy, O Diyos, na pagpalain mo bawat isa. Sa iyo po namin binabalik ang pinakamataas na papuri, pasasalamat at pagsamba sa dakilang pangalan ng aming Panginoong Jesus. Lahat po tayo ay magsabi ng Amen. Maraming salamat po and good afternoon.